Alo. Nga, pakirin rin nga. Pakide, pide ko pinilu mo tuway. Si choman pidar ne. Ako nasibat. Ibat. Wala kay. Ang dunil di sibit. Ngayon, Nga madika ka pa. ikaw ang suwa ka tani ka ako ang wood ko ika. Ako, nga di ko na. Sipa, ako. Wal wood chin. Chin wal wood. Yun.